Kinamak na manugang. Kabanata 161. Tumubog ang puso ni Alex Dixon at namamanhid ang anit nito. Tapos na. Maling tseke ang kinuha niya. Inihanda niya ang tseke na ito para mamuhunan si Lee Tyley sa real estate sa gabi. Isa. Isang bilyon. Hiyaw ni Helena na parang nakadroga. Pulang-pula ang mukha niya sa excitement at nagniningning ang mga mata mahigpit niyang hinawakan ang tseke at hindi binitawan. Naghihinala na sabi ni Jane Lewis, Nay, nagkakamali ka. Saan ba galing si Alex ng karaming pera? Tumulo ang pawis sa nuo ni Alex Dixon. Hindi niya magawang magpaliwanag ng ilang sandali. Natatakot siya na masabi lang niya ang totoo tungkol sa kanyang pagkatao. 1 billion. Total 1 billion, mayaman ako. Parang nabaliw si Helena. Sa sobrang tuwa niya ay hindi niya narinig ang mga salita ni Jane Lewis. Tinitigan niya ang tseke at napasigaw sa tuwa. Tingnan ko. Lumapit si Lewis Mingfeng sa tseke ng may kainahinala. Nang makita niya ang astronomical number ng mga zero sa tseke, napatulala rin siya. Hindi pa siya nakakita ng ganoon karaming pera sa kanyang buhay. Ang sigaw ni Helena na nakatago sa likod ng pinto ay umakit sa kuryosidad ng mga tao sa labas. Pagkatapos ng lahat, ang isang bilyon ay isang astronomical figure. Magugulat ang sinumang makarinig nito. Ang ilang mga tao ay sumisiksik sa ward at iniangat ang kanilang mga ulo upang tingnan ang cheque. Nang makita nila ang string ng mga zero sa cheque, ang karamihan ng tao ay sumabog din. Ano, sobrang yaman. Ang mayaman na ito ay ang kanilang manugang. Ang babaeng ito ay may asawa na masyadong maayos. Bakit hindi napakaswerte ng anak ko? Hindi siya nagpakasal sa isang mayamang manugang, ang Diyos ng Kayamanan. Nahihirap ang huminga si Helena. Nanginginig ang kamay niya na may hawak ng cheque. Kitang kita rin ni Jane Lewis ang cheque at nabigla sa kanyang puso. She frowned and asked Alex Dixon, ang dami mong pera, where did you get it from? Asawa, ako, walang magawa si Alex Dixon. Nag-isip siya kung paano sasabihin kay Jane Lewis ang tunay niyang pagkatao. Sa sandaling ito, nanunuya si Lewis Ming Feng. Jane, naniniwala ka pa rin na mayaman talaga si Alex Dixon. Kung napakayaman niya, kailangan mo pa ba siyang sundan at maging mahirap ng ilang taon? Pagkasabi noon ay mariin niyang ibinuka ang kanyang bibig. Itong cheque ay peke, pangako. Ano? Halos lumuwa ang mga mata ni Helena. Sinabi ni Lewis Mingfeng, nakakita na ako ng napakaraming cheque sa kumpanya, ngunit hindi pa ako nakakita ng ganito. Talagang peke ito. Tiningnan ni Jane Lewis ang mga cheque. Talagang hindi pa siya nakakita ng ganitong uri ng mga cheque. May mga makukulay na wikang banyaga na nakalimbag dito, pati na rin ang print ng gold foil. Tiningnan niya ang cheque at sa kagalit na tumingin kay Alex Dixon, saan ang galing ang cheque. Kadalasan, hindi gusto ni Alex Dixon si Lewis Mingfeng, ngunit ngayon ay nakahinga siya ng maluwag at nagpanggap na kinakabahan. Noon, kapag tumingin ako sa feng shui, binigay sa akin ng ibang tao. Tumawa si Lewis Mingfeng at sinabing, ito ay peke. Trash is trash. How dare you lie to me? Sa sobrang galit ni Helena ay nabaliw siya. Pinunit niya ang cheque at sinampal si Alex Dixon. Ito ay masyadong nakakagalit. Akala niya ay kumita na siya, ngunit hindi niya inaasahan na magiging walang kabuluhan ang lahat. Gayunpaman, nakahinga ng maluwag si Jane Lewis. Kung talagang may ganito karaming pera si Alex Dixon, hindi siya maglalakas loob na tanggapin ito. Naghinala pa siya na may ginawa itong masamang negosyo. Mabilis niyang pinigilan si Helena, ma. Maganda rin ang intensyon ni Alex. Niloko siya. Sa dami ng tao sa labas ng pintu, may baumulong. Malinaw na totoo ang cheque na ito. Isa itong espesyal na cheque para sa mga VIP na customer sa UA Bank. Hindi pa nakikita ng isang bansang bumpkin ang mundo. Sabihin mo lang na peke ito. Hindi siya mayaman kaya hindi siya tatanggapin ng bangko. Natakot si Alex Dixon na baka magkaroon pa ng pagtatapos, kaya mabilis niyang isinara ang pinto ng ward. Malapit na yon. Muntik ng mabulgar ang kanyang VIP check sa UA Bank kaawa-awang talunan, hindi ka makakakuha ng pera, at pinaglalaroan ka ng iba. Napatingin si Helena ni Jane Lewis, at sa sobrang galit ay humihingal. Siya ay naging mayaman hanggang sa punto na nagiging lubhang mahirap, at ito ay sa isang segundo lang. Dahil sa malaking pagkawala, hindi na kinaya ng puso niya. Kung talagang may bilyon si Alex Dixon, kaya niyang lumuhad on the spot para sa kanyang manugang. Mapang asar na sulyap kay Alex Dixon ni Lewis Mingfeng at sinabing, kalimutan mo na yon. Kahit anong mangyari, nakababatang kapatid ko si Albert. Babayaran ko itong isang milyong yuan na gastuseng medikal. Nang marinig iyo ni Helena ay agad na napalitan ng saya ang kanyang galit. Kinailan niya si Lewis Mingfeng at tinanong, kuya, magbabayad ka talaga. Nagkatinginan din sina Alex Dixon at Jane Lee West na may pagdududa sa kanilang mga puso. Mababa ang tingin ni Li Weis Mingfeng sa kanyang nakababatang kapatid. Ngayon bigla siyang naging mabuting tao. Ang mga bagay sa nakaraan ay lahat sa nakaraan. Bam Antong hininga si Li Weis Mingfeng. Aniya, we are family after all. We will wait until Albert finish his investigation tonight. Let's go have a meal together. We have recently contact a big shot. Anak siya ng isang malaking pamilya mula sa Jing City. Ang pagkakakilanlan niya ay napakarangal. Kung makukuha natin ang kanyang pagkilala, malapit nang maging pinakamalakas ang ating pamilya sa Jinling. Sumimangot si Jane Lewis. Ayaw niyang pumunta sa Lewis family. Muling sinabi ni Lewis Mingfeng, nga pala, hindi na kailangan pang pumunta ni Alex Dixon. Hindi na siya muling magdudulot ng gulo. Ibig mong sabihin, si Alex ay hindi nakikilala sa pamilya Lewis. Malamig na sabi ni Jane Lewis, kung hindi siya pupunta, hindi rin ako pupunta. Stupid girl, ano bang pinagsasabi mo sa tito mo? Ang hindi importante yung basurang pupunta sa handaan. Mabilis na inikot ni Helena ang kanyang ulo at sinabi kay Lewis Mingfeng, ayos lang. Talagang dadalhin ko si Jane pagdating ng araw. Tumangu si Lewis Mingfeng at hindi man lang tumingin kay Alex Dixon. Tumayo siya sa kanya. Nai, napakalayo na ni Lewis Mingfeng. Galit na sabi ni Jane Lewis. Saway ni Helena, nasugatan ni Alex Dixon ang kamay ni Mark at hindi pa rin nakaka-recover. Tama lang na hindi siya pumunta. Si Mark Lewis ang humiling nito. Dahil sa cheque, galit pa rin si Helena. She glared at Alex Dixon and said, ang pagdadala ng basurang ito ay isa ring kahihiyan sa pamilya ko. Sa anumang kaso, bawal siyang pumunta. Pagkatapos niyang magsalita, sinara niya ang pinto at lumabas ng ward upang tingnan kung natapos na ni Albert Lewis ang kanyang pagsisiyasat. Galit na galit si Jane Lewis kaya namula ang kanyang magandang mukha. Tumingin siya kay Alex Dixon at nakaramdam ng guilt sa kanyang puso. Bagamat hindi kaya ng kanyang asawa, ginawa niya ang kanyang makakaya. Malinaw na tinulak ni Lewis Mingfeng at ng kanyang ina si Alex Dixon palabas ng Lewis family. Alex, huwag mong isa puso ang mga salita ni nanay. Pagdating ng araw, sa bahay lang ako. Hindi ako sasama. Umiti si Alex Dixon at sinabing, wala lang. Anyway, ayoko pumunta sa Lewis Family. Ang isang maliit na kumpanya tulad ng Lewis Family ay walang halaga sa kanya. Ang isang malaking kumpanya na ilang beses na mas malakas kaysa sa Lewis Family ay tamad na magpakain sa kanya. Tuldok, tuldok, tuldok. Sinabi ni Lewis Mingfeng na nagbabayad siya, ngunit sinabi niya ito ng malakas. Hindi siya nagbayad noong umalis siya sa ospital. Sa gabi, pilit na kinaladkad ni Helena si Jane Lewis sa hapunan ng Lewis family. Sa sandaling umalis sila sa bahay, si Wang Lizu ang personal na kumilos bilang driver. Siya ay nagmamaneho ng isang Porsche upang kunin si Alex Dixon at magalang na inanyayahan siya sa kotse. Ayaw ni Jane Lee West na magmeneho ng dalawang mamahalin sa sakyan na ibinigay sa kanya ng iba. Kuminto si Alex Dixon sa basement ng workshop, walang laman ang garahe. Nakalagay ang dining area sa Chingyan Pavilion. Ngunit sa sandaling ito, bago dumating ang mga tao ng Chingyan Pavilion, nakatayo na si Boss Lee sa pasukan upang batiin sila ng may paggalang. Naghihintay din si Lee Tai Lei sa labas ng pinto. Nasa likuran niya ang ilang mayayamang lalaki mula sa Hai Cheng. Nakatayo silang lahat sa labas ng pinto at magalang na bumabati sa kanya. Isang grupo ng makapangyarihan at mayayamang lalaki ang nakatayo sa pintuan. Sila ay puno ng enerhiya, na natakot sa ceremonial na ginang. Iniisip niya kung sino ang hinihintay ng mga taong ito. Paano nila nagawang maghintay dito sa mga sikat na tao? Habang nasa kalsada pa rin si Alex Dixon, dumaan ang ilang maliliit na sasakyan sa pasukan ng Chingian Pavilion. Tahat sila ay mga tao ng Liwes family. Bago huminto ang mga sasakyan, nakita ni Liwes Mingfeng ang isang grupo ng malalaking shot sa pasukan. Sa sobrang gulat niya ay tumulo ang pawis sa kanyang nuo. Nakita rin ito ni Mark Liwes. Nagtata niyang sinabi, Tay, dapat si Director Lee ang taong iyon, di ba? Nandoon din ang ilang tao sa likod. Lahat sila ay makapangyarihang tao mula sa Jinling at Haichen. Sino ang hinihintay nila? Hindi ko alam. Natakot din si Li Liwes Mingfeng, huwag ka nang magtanong. This is not someone we can afford to offend. Sa napakaraming big shot, kahit sino sa kanila ay madaling durugon ang Liwes family. Ang mga big shot na hinihintay nila ay tiyak na nasa mataas na posisyon. Kabanata isandaan at anim na dalawa. Na rin si Mark Lewis. Tiningnan niya ang grupo ng mga big shot na may nakakatakot na momentum. Hindi sila naglakas loob na pumasok sa loob ng pasukan. Sabi niya, pumasok tayo sa likod ng pinto. Kung hindi natin sinasadyang masaktan sila, kailangan nating pasanin ang mga kahihinatnan. Ganoon din ang naisip ni Lewis Mingfeng. Mabilis niyang pinahit ang manibela at pinaandar ang sasakyan pabalik. Umupo si Jane Lewis sa kotse na may maliit na ekspresyon. Hindi niya maiwasang mapatingin sa pinto. Nakita niya ang isang Porsche na kakadrive lang. Ang mga taong nakaupo sa kotse ay dapat ang big shot na hinihintay ng mga big shot na ito. Sumimangot si Jane Lewis. Sa isang ulirat, bakit bigla niyang naramdaman ang tagiliran ng malaking shot na ito ay kahawig ng kanyang asawa? Ma, si Alex Bayon. Sinulyapan siya ni Helena at mabilis na sinabing, "Nakikita mo ba ang mga bagay-bagay? Karapat dapat ba ang basura niyang iyon na pumunta sa ganoong high-end na restaurant? Hindi man lang siya karapat dapat magdala ng sapatos para sa mga amo na ito. Hindi nang ahas na manatili si Lewis Mingfeng at tinapakan ang accelerator para mapaalis ang sasakyan." Hindi ito malinaw na nakita ni Jane Lewis ngunit naramdaman din niya na imposible ito sa kanyang puso. Isang grupo ng malalaking shot ang nakatayo sa isang hilera sa pintuan, tinanggap si Alex Dixon. Imposible kahit na isipin niya yon. Tuldok, tuldok, tuldok. Sa sandaling huminto ang Porsche, tumakbo si Lee at personal na binuksan ang pinto. Siya ay yumuko ng may paggalang at sinabi, Master Dixon, mangyaring lumabas sa kotse. Ang ilang mga tao sa likod niya ay sikat sa Hai Cheng. Nang makita nila si Li Tai Lei, na siyang underground king ng Hai Cheng, nakita talaga nila si Li Tai Lei, na siyang underground king ng Hai Cheng. Napakagalang niya sa isang ordinaryong binata, at siya pa mismo ang nagbukas ng pinto ng sasakyan. Sabay-sabay silang nagulat lahat. Bago sila dumating, hindi sinabi sa kanila ni Li Tai Lei ng detalyado upang mailihing ito. Sinabi lang niya na hindi ordinaryo ang pagkakakilanlan ni Alex Dixon, at isa siyang benefactor. Noong una, naisip nila na ang marangal na taong ito ay dapat magkaroon ng mataas na posisyon. Pero ngayon, nakita nilang napakabata pa ni Alex Dixon at nakasuot ng ordinaryong damit. Ito ay mas kamangha-mangha. Natatakot sila na ang pagkakakilanlan ng taong ito ay mas mataas pa sa kanilang naisip. Nilaibot ni Alex Dixon ang kanyang mga mata sa kanila at nakangiting sinabi, bakit kailangan mong gumawa ng ganoong kalaking eksena? Palagi akong nakatago, pwede ka nang pumasok. Oo, oo. Hindi ko naisip ito ng maayos. Patawarin mo ako, Master Dixon. Mabilis na pinangunahan ni Letaile ang daan at inanyayahan si Alex Dixon sa bulwagan. Ang handaan ay naiset up na at ito pa rin ang pinakamarangya at marangyang auspicious cloud private room. Pagkaupo ni Alex Dixon, lahat ay naglakas loob na umupo sa isa-isa. Hindi rin umupo si Wang Lizu. Naghintay lang siya sa likod ni Alex Dixon at maingat na nagsali ng alak para sa kanya. Siya ay isang kilalang big shot sa Jinling City, ngunit ngayon siya ay tulad ng isang utusan, nakatayo sa likod ni Alex Dixon ng kusang loob. Dahil dito, lalo pang gumagalang ang iba sa hapag. Hindi nila alam kung anong klaseng background mayroon itong binatang na kaordinaryong damit. Pagkatapos ng ilang maliit na pag-uusap, ibinaba ni Litayle ang kanyang baso ng alak at humabol. Tumagilid siya at magalang na sinabi kay Alex Dixon. Master Dixon, nakipag-usap ako kay Boswang. Kamakailan lang, umuusbong ang real estate development, Optimistiko ako sa lupain malapit sa Binhai River ng Jinling City. Kung gagamitin ko ito para magtayo ng mga high-end na elevator building, siguradong kikita ako ng malaking pera. Kayun paman, ang lupang ito ay kasalukuyang nasa kamay ng isang sikat na pamilya sa Jing City. Hindi magiging mura ang presyo. Mahinang sinabi ni Alex Dixon, maaari mong pag-usapan ang paggamit ng gusali kay Wang Lizu. Sabihin mo lang sa kanya ang numero. Hindi na kailangang iulat ang proseso sa akin ng wala pang isang bilyon. Masyadong magulo. Hindi inaasahan ni Li Tai Le na magiging ganoon kadali. Isang masayang ekspresyon ang bumungad sa kanyang mukha. Ang panimulang presyo ng piraso ng lupa sa Binhai River ay 1.6 bilyon. Si Li Tai Le ay kapus sa pondo kamakailan, kaya maaari lang niyang itaas ito sa 600 milyon sa pinakamaraming. Hindi niya inaasahan na magbibid si Alex Dixon ng isang bilyon. Sa orihinal, nag siya ng ilang big shot mula kay Hai Cheng para ipakilala si Alex Dixon. Inaasahan din niya ang lahat ay mamuhunan at bumuo ng high-end na ari-arian na ito ng sama-sama. Sinong mag-aakala na si Alex Dixon ay hindi man lang dumighay at nagsiwalat ng isang bilyon ng walang pag-aproba? Ito ay nagpasigla kay Li Tai na ang kanyang puso ay sasabog sa tuwa. Maliban kay Wang Lizu, natulala ang lahat sa karamihan. Isang bilyon. Talagang nilamo ni Alex Dixon ang napakalaking puhunan sa isang pagkakataon. At hindi man lang siya kumurap. Parang pagpunta lang sa palengke para bumili ng gulay, basta pumayag. Anong klaseng mayamang tao ito? Tuwang-tuwa ang mga tao. Ang makapit sa ganoong malaking pagkakataon ay isang pagkakataon na hindi nila maisip. Ang mga taong naghinala kay Li Tai Lai ay nagsimulang magpasalamat sa kanya sa pagbibigay sa kanila ng pagkakataong makilala ang malaking taong ito. Nagkagulo ang piging. Ang mga tao ay nakikipaglaban upang mag-toast kay Alex Dixon. Patuloy silang nambobola sa kanya. Malugod silang tinanggap ni Alex Dixon. Kahit na ang mga taong ito ay hindi kasing lakas ni Li Tai Lei, binalak niyang palihim na ponlad ang kanyang negosyo sa Haicheng sa hinaharap. Bukod kay Li Tai Lei, gusto rin niyang gamitin ang mga taong ito. Para naman kay Sung Yulo, bagamat tinulungan din niya si Alex Dixon na pamahalaan ang mga negosyo sa ilalim ng kanyang pangalan, narinig ni Alex Dixon ang kanilang chismis. Nagkaroon ng ilang pagbabago sa Dixon clan. Kahit na hindi siya pamilyar sa mga panloob na gawain ng Dixon family sa Jing City, narinig niya ang kanilang balita mula kay Sung Yulo. Ang Dixon Clan ay nahahati sa dalawang paksayon. Isang paksayon ang sumuporta sa kanya upang manahin ang negosyo ng pamilya, habang ang isang paksayon ay naniniwala na ang kanyang tiyuin ay dapat na pamahalaan ito. Sa kasalukuyan, kahit si Alex Dixon ay may malaking halaga ng mga pinansyal na pinansyal sa ilalim ng kanyang pangalan, mula pa rin siya sa pamilya Dixon. Kung malubha ang panloob na alitan sa Dixon clan, maaaring may mga pagbabago sa mga katangian nito. Kigit pa rito, ayaw bumalik ni Alex Dixon sa kanyang pamilya. Mas maganda kung magkakaroon siya ng sariling ari-arian. Kaya naman iniiwasan niya si Sung Yuluo at palihim na pinaunlad ang kanyang negosyo sa Haicheng kung sakali. Tuwang-tuwa si Li Tai Lei. Itinaas niya ang kanyang wine glass gamit ang dalawang kamay at yumuko. Master Dixon, magandang magkaroon ng iyong suporta. Ang pamumuhunan na ito ay hindi lamang upang bumuo ng merkado ng ari-arian, kundi pati na rin upang bumuo ng isang bilog ng negosyo. Ito ay maaaring magdala ng hindi bababa sa 50,000 mga trabaho sa Jinling City. Maaari itong magsulong ng panlipunang pag-unlad at gumawa din ng kwadre ng lungsod. Bagamat siya ay ambisyoso at ambisyoso, ang kanyang ilalim na linya ay malinaw. Lahat ng ginawa niya ay bukas at nasa ibabaw. Hindi ito makakasama sa lipunan at maaari pang isulong ang pagunlad ng lungsod. Ito rin ang dahilan kung bakit palagi siyang sinusuportahan ng Haicheng City. Dahil dito, si Li Tai Lei ay naging hari sa ilalim ng lupa ng Haicheng. Sinabi ni Li Tai Lei, ang lupain sa kaliwang bahagi ng Binhai Lake ng Jinling City ay hindi masama, ngunit pakiramdam ko ay mas maganda pa ang kanang baybayin. Sayang naman ang presyo nito. Ang Jing City ay handang ibenta lamang ito, para sa 2 bilyon, kaya pinili ko ang kaliwang baybayin. Bahagyang kumunat ang nuo ni Alex Dixon at nagtanong, hindi ba pwedeng sabay tayong bumuo ng dalawang piraso ng lupa? Mapait na ngumiti si Li Lei at sinabing, napakalaki ng investment na iyon, at may panganib din. Total of 3.6 billion, yan lang ba? Casual na sinabi ni Alex Dixon, a-okay mamumuhunan ako ng apat na bilyon. Nanginginig ang kamay ni Litaile, at gulat na tumangala siya. Ibinuhus niya ang alak sa tasa sa sahig. Natahimik ang buong private room. Dose-dosen ng mga tingin ang nakatutok kay Alex Dixon. Hindi man lang sila naglakas loob na kumurap. Maliba ang narinig nila. Namumuhunan ng apat na bilyon sa isang lakad. Malaki ang pagbabago sa ekspresyon ni Li Tai Lei, at hindi man lang siya makapagsalita ng maayos. Master Dixon, ikaw, ibig mong bilhin ang lahat ng lupa. Oo. Bukod sa pagtatayo ng mga gusali, magtayo ka rin ng mga pampublikong welfare building. Ang mga kasamang kaayusan ay dapat gawin ng maayos, tulad ng Elderly Welfare Center, Children Welfare School, at iba pa casual na sabi ni Alex Dixon, sa karagdagan, may kondisyon ako. Ang disenyo ng lahat ng mga gusali ay dapat ibigay sa Yun Cheng Studio. Yun Cheng Studio ang binuksan ng wife niya na si Jane Lewis. Pagkatapos ng maikling panahon ng katahimikan, nagbago ang kapaligiran sa pribadong silid. Nagulat ang lahat. Abay mayamang tao. Maging ang mga mata ng ilang malalaking kuha sa Haicheng ay naging berde. Naiingit sila kay Li Tai Lei dahil sa sobrang laki ng paa nila. Tanging si Wang Li Zhu lang ang kumilos na parang walang nangyari. Alam na niyang mayaman at makapangyarihan si Alex Dixon. Nakakuha sila ng 10 sampung bilyon at hiniling kay Sung Yuluho na mamuhunan sa 12-12 ng mga proyekto. Maaaring hindi ito narinig ng grupong ito ng mga tao. Bukod dito, ang pera ay wala sa young master sa kanilang mga mata, ang pera ay talagang parang isang piraso ng papel. Kabanata 163. Tuwang-tuwa si Li Tai Lei na nanginginig ang buong katawan. Ito ang kontrata na pinirmahan niya mula pa noong una. Kahit na sinundan lang niya si Alex Dixon para sa isang higup ng sopas, nakakaloka pa rin ang kita. Higit pa rito, ito ay isang walang uliran na tumutulak para sa pagunlad ng Jinling City, hindi ba baba sa isang daang libong trabaho ang malilikha, at gagawin din ito ang pagtatayo ng lungsod ng isang malaking hakbang pasulong? Master Dixon, hayaan mo akong bigyan ka ng toast. Mabilis na itinaas ni Litaylay ang kanyang baso at ibinaba ang kanyang poster. Sa kanyang pangunguna, tumayo rin ang lahat ng tao sa silid at sumugod para ay toast si Alex Dixon. Ito ay isang tunay na mayamang tao. Bukod sa pamumuhunan, nagmamalasakit din siya sa lipunan at naghahanap ng mga panloob para sa mga tao sa ilalim ng lipunan. Nagkataon na nasa Jinling City din ang may-ari ng lupang ito. Kaagad na tinanong ni Alex Dixon si Li Tai Lei na tumawag upang makita kung maaari niyang ayusin ang oras upang makipag-usap sa may-ari ng lupang ito. Tumawag si Li Tai Lei, at agad na tumugo ng kabilang partido, sinabing pupunta sila kaagad. Flattered at excited siya. Sinabi niya kay Alex Dixon, kami, Hai Cheng, ay may one-fifth ng aming mga ari-arian, at lahat kami ay may puhunan ng pamilyang ito. Narinig ko na ang Su family ng Jing City ay sumusuporta sa amin mula sa likuran. Karaniwan, gagawin namin hindi ko man lang makita ang boss namin. Hindi ko akalain na pupunta talaga siya dito para pag-usapan ang negosyo. Boss Dixon, Hayaan mo akong maghanda ng isa pang handaan. Su family ng Jing City. kumunat ang nuo ni Alex Dixon. Si Su Qingcheng ay nasa Jinling din. Siya kaya. Ngunit sa pag-iisip, napakaraming tao sa pamilyang Su. Ang Hai Cheng ay hindi isang mahalagang negosyo, kaya hindi dapat personal na pangasiwaan ito ni Su Qingcheng. Sa pag-iisip nito, si Alex Dixon ay lihim na nakahinga ng maluwag. Hindi siya handa na makilala si Su Qingcheng. Cheng. Si Li Tai Lei ay abala sa paghahanda para tanggapin ang boss ng Jing City. Naisip ni Alex Dixon ang isang taong appointment at medyo naiirita. Nakatayo siya sa koridor at naninigarilyo. Nagring ang phone niya. Nakita niyang si Jane Lee West ang tumatawag at agad itong kinuha. Umiti si Jane Lee West at sinabing, nasaan ka? Tumingin si Alex Dixon sa paligid at nag-alinlangan sandali habang sinabing, sa bahay. Pumunta ka sa Liwes family para kumain. Oo, ayaw ko talagang pumunta. Umiti si Jane West at sinabing, kung gayon, babalik ako ng maaga para samahan ka. Nag-imbita si Liwes Mingfeng ng isang mahalagang panauhin. Tila ito ang binibini ng Chin family. Baka malapit na siya. Sinamahan din siya ni na mom, at dad baka hindi kami makabalik hanggang sa sobrang late. Ang panganay na anak na babae ng pamilya Chin. Nayanig ang puso ni Alex Dixon. Sumagot si Jane Lewis, oo. Nagpatuloy siya, gusto ko lang sabihin sa iyo na huwag mo akong hintayin. Umiti si Alex Dixon at sinabing, alam ko. Mag-ingat ka, sabi ni Alex Dixon. Huwag masyadong uminom. Kung babalik ka ng lasing, huwag kang uminom ng marami. Hindi ko magagarantiya na hindi ko gagawin, kahit ano sa iyo ngayong gabi. Huwag mo nang isipin yon. Namula ang magandang mukha ni Jane Lewis. Tehing siyang dumura at sinabing parang lamok. Kayon paman, kung gusto mo talagang matulog sa kama, maaari kang magperform ng maayos. Hindi tulad ng wala kang pagkakataon. Pagkasabi noon ay sobrang pula ng mukha ni Jane Lewis na namula ang tenga. Nag-aalala niyang ibinaba ang telepono. Siyempre, biglang natuwa si Alex Dixon. Nangangahulugan ang mga salita ni Jane Lewis na sinimulan na niya itong tanggapin bilang asawa sa kanyang puso. Ito ay isang malaking pagpapabuti. Pagkatapos tumawag, tuwang-tuwa si Alex Dixon kaya naikuyom niya ang kanyang kamao. Baka kung pinaghirapan pa niya, makuha niya ang dugo ng asawa niya. Nang maisip niya ang matikas na figure ni Jane Lewis at ang hubog ng katawan nito, naramdaman ni Alex Dixon ang pag-init ng kanyang katawan at hindi niya maiwasang malunok ang kanyang laway. Hindi baleng na siya ng matagal. Matagal na niyang inaabangan ang araw na ito. Sa oras na ito, may umakbay sa gilid at biglang huminto. Tumingon siya at gulat na sabi, Alex, hindi ko inaasahan na nandito ka rin. Natigilan sandali si Alex Dixon at mabilis na pinatay ang sigarilyo. Tumingon siya at sinabing, Nooran, Pumunta ka dito para kumain. Ang babaeng nakatayo sa tabi niya ay si Ming Nuoran. Nakatingin ito sa kanya na may pulang mukha na puno ng pagtataka. Babalik si Auntie sa Beijing. Tinanong niya ako kung gusto kong sumama sa kanya. Tinitigan siya ni Ming Nuoran at mahinang sinabi, "Pero ayaw ko pa rin bumalik." Hindi ba nasa Jing City ang pamilya mo? Bakit hindi ka bumalik? tumingin si Ming Nooran sa kanya at bakas ng kalungkutan ang bumungad sa kanyang mga mata. Marami pa siyang gustong sabihin. Gusto niyang sabihin sa kanya, paano siya makakaalis ng ganito. Kung aalis siya ngayon, hindi niya alam kung kailan siya makakabalik kay Jinling at makikita muli si Alex Dixon. Mr. Dixon, pinakiusapan ako ni Director Lee na malapit na siyang dumating. Magalang na lumapit ang waiter at pinaalalahanan si Alex Dixon sa mahinang boses. Tumangu si Alex Dixon at sinabi kay Ming Nooran, may gagawin pa ako, kaya aalis muna ako. Maghintay, natarante si Ming Nooran at hinawakan ang kanyang braso. Nilakasan niya ang loob at sinabing, Kuya Alex, sa totoo lang alam kung nagtitipid ka. Alex Dixon, isang malakas na dagandong ang biglang sumabad sa kanilang pag-uusap. Nang marinig ang tunog na ito, ang anit ni Alex Dixon ay hindi maiwasang manhid. King Ina, napaangat siya ng tingin at nakita niya si Helena na galit na naglalakad palapit sa kanya. Nasa likuran niya sina Lewis Ming Feng, Mark Lewis, at isang dosen ng iba pang alagad ng pamilya Lewis. Alex Dixon, anong ginagawa niyo lahat? Galit na sigaw ni Helena. Nang makita niyang nakahawak si Ming Nuoran sa braso ni Alex Dixon ay lalo siyang nagalit. Fine, may affair talaga kayong dalawa. Just because of her, your father is still lying in the hospital. Sandali lang at nagloloko ka na naman dito. Puno ng pawis ang nuo ni Alex Dixon. Bakit dito niya nakilala ang pamilya Lewis? O tama, pinapakain sila ni Lewis Mingfeng ngayon. Hindi niya inaasahang makakabangga sila sa Chinggion Pavilion. Mabilis na ipinaliwanag ni Ming Nooran, tita, ordinaryong magkaibigan lang kami ni Kuya Alex. Bago pa siya matapos marahas na itinaas ni Helena ang palad niya at sinampal ang mukha, nakita ko magkasama kayo, at tinatawag mo pa ng mga ordinaryong kaibigan. Walang hiya, kitang kita ko na hindi ka mukhang mabuting tao. Agad na lumitaw ang limang fingerprint sa makatarungang mukha ni Ming Nooran. Nakaramdam siya ng matinding sakit hindi pa siya nakakita ng ganoong shrew. Siya ay natatakot at nasasaktan. Agad niyang tinakpen ang mukha niya at umiyak. Nang makita ni Ming Mingfeng na sinakta ni Helena si meng Nuoran, nagulat siya. Noong una ay gusto niya itong pigilan, ngunit nang maisip niya ang usapan ng pamilya Meng na sinira ang pakikipag-ugnayan at paglabag sa kontrata, agad na naging pangit ang kanyang ekspresyon. Nag-imbita na sila ng isang kilalang panauhin ng Chin family. Hindi mahalaga kung nasaktan nila ang isang ordinaryong pamilya tulad ng pamilya Meng. Parang baliw na aso si Helena, sumusugod at gusto pa siyang hampasin. Kumunot ang nuo ni Alex Dixon, hinawakan ang braso niya at sinabing, it's none of her business. Nagkataon lang na nagkita kami pagdating namin para kumain. Dahil nahuli si Alex Dixon, hindi na siya makalaya kay Helena. Agad siyang tumalon at umungol. Kasalanan mo. Naglakas loob ka pang manakit ng mga tao. Hayaan mo, hahayaan kong lumapit si Jane ngayon at makita ang tunay mong kulay. Kiwalayan mo na si Jane ngayon. Nang marinig niya ang tatlong salita Jane Lewis, nag-alinlangan sandali si Alex Dixon at agad na bumitaw. Mabilis niyang nilingon ang mga tao. Sa kabutihang palad, wala sina Jane Lewis at Albert Lewis. Nang makita ni Mark Lewis si Alex Dixon, isang matinding puot ang agad na bumalot alat sa kanyang puso. Nakita niyang kasama niya si Ming Nuoran. Puot at selos. Tumakad siya pasulong at malamig na sinabi, Alex Dixon, ang Lewis family na naghahanap sa iyo, matrilocal son-in-law, ay isang kapahamakan. Sa tingin mo ay karapat dapat kang umakyat sa hagdan ng Lewis family. Divorce now at umalis ka sa Lewis family. Nagdagdag ng panggatong si Wei's Mingfeng sa apoy, Alex, ang Wei's family ay nasa matinding kahirapan ngayon, at nakikipag-flirt ka pa sa ibang mga babae sa likod ni Jane. Sinabi ni Alex Dixon sa malalim na boses, hindi mo naman kilala si Ming Nooran. Bakit mo dinaragdaga ng langis ang apoy dito? Nag-aapoy sa selos ang puso ni Mark Lewis. Sabi niya sa kakaibang tono, no wonder gusto ng Ming family na ang engagement. It turns out that they have already hooked up with you. Ang ingay dito ay nakaakit ng maraming tao na huminto at manood. Nang marinig nila na ito ang klase ng melodramatic na chismis, agad nila itong pinag-usapan. Tumitaw sa kanilang dalawa ang mapang-asar nilang mga mata. Narinig ni Li Tai ang kaguluhan at mabilis na dinala ang kanyang mga tauhan. Kayon pa man, nang marinig niya ang bagay na iyon ng pamilya ni Alex Dixon, Mabilis siyang tumayo at nakatanaw sa malayo. Hindi siya ng ahas na makialam sa mainit na patatas na ito. Sila ay isang pamilya, at siya ay isang tagalabas. Sa harap ng karamihan, si Ming Nuoran ay nagalit at napahiya. Sinabi niya, Mark Lewis, huwag magsalita ng walang kaparakan. The truth is right in front of us. Nakita ng lahat na nakayakap ka kay Alex Dixon at hindi bumibitaw. Anong kalokohan ang sinabi ko? Habang nagsasalita si Mark Lewis ay lalo siyang nagseselos. Gusto niya talagang gutiin si Alex Dixon sa isang libong piraso. Kabanata 164. Hindi nakaimik si Ming Nooran at hindi napigil ang umiyak sa galit. Sabi ni Lewis Mingfeng na may taing team na mukha, nagkataon, ang mga taga-Lewis ay narito lahat. Ngayon, ang aking tiyuhin ang magdedesisyon. Ikaw at si Jane Lewis ay maaaring magdiborsyo. Kinasusuklaman niya si Alex Dixon at matagal na niyang gustong sipain siya palabas ng Lewis family. Ngayon, dinala niya ang buong Lewis family para tanggapin ang binibini ng Chin family at talakayin ang usapin ng pagtutulungan. Hindi niya inaasahan na makakita ng ganoong eksena. Isa itong magandang pagkakataong ipinagkaloob ng langit. It's not up to decide the matter between Jane and me, Malamig na sabi ni Alex Dixon. Tumalon si Helena at tinulak ang balikat ni Alex Dixon. Saway niya, I am Jane's mother. I will make the decision. Divorce with my daughter now. Tumingin si Mark Lewis sa mga taong nakapaligid sa kanya at nakangising sinabi, Ikaw, matrilocal son-in-law, hindi lang freeload, kundi umaasa pa sa asawa mo para suportahan ka. Sino ba naman ang magkakagusto sa walang kwentang taong tulad mo? Gagawin ko. Isang kaaya-aya at malamig na boses ang biglang pumutok sa mga tao. Kasunod ng boses na ito, isang grupo ng mga bodyguard na naka-black suit ang lumitaw sa hagdanan. Sa gitna ay may babaeng naglalakad papunta sa kanila. Napakaganda ng babaeng ito. Nakasuot siya ng pulang damit na nagpapatingkad sa kanyang katanji tanging figure. Ang kanyang balat ay kasing puti ng porselana, at ang kanyang malamig na mga mata ay nagnininingning. Ang kanyang buong katawan ay naglalabas ng napakaranggol at malamig na aura. Masasabi ng isang tao sa isang sulyap na siya ay nagmula sa isang napakaprestihiyosong angkan. Si Ming Nuoran ay orihinal na walang katulad na kagandahan, ngunit kung ikukumpara sa kanyang kagandahan at ugali, ito ay talagang mas malabo. Napabuntong hininga ang maraming tao sa kanyang nakakagulat na kagandahan nang makita siya. Titig na titig sa kanya si Mark Lewis at hindi napigil ang mapalunok. Katabi niya ang isang babaeng sekretary na nakasuot ng black suit. Siya rin ay walang katulad na ganda. Nang makita ni Alex Dixon ang dalawang taong ito, hindi niya maiwasang sumimangot. Sa sobrang gulat niya ay hindi siya makapagsalita. Ching Yuwei at Su Qingcheng. Hindi niya inaasahan na biglang susulpat si Su Qingcheng sa oras na ito. Nagulat si Li Tai Le at halos lumuwa ang mga eyeballs niya. Kilala ba talaga ni Miss Su si Master Dixon? At saka, nagustuhan ni Miss Su si Alex Dixon. Isa pa, kahit alam niyang may asawa na si Alex Dixon, nagustuhan pa rin niya ito. Tumingin si Li Tai Le kay Alex Dixon na puno ng paggalang. Ito ay isang tunay na eksperto. Natigilan sandali si Li Ming Feng. Mabilis siyang pumunta ng may ngiti at yumuko kay Qin Yue. Miss Chin, sa wakas nandito ka na. Naayos na ang piging at hinihintay ka na lang na maupo. Hindi naging madali para sa kanya ang magpa-appointment. Si Chin Yue iyon. Siya ay naglagay ng maraming pagsisikap at umasa sa maraming koneksyon na imbitahan siya. Umaasa siyang magiging matagumpay ang negosasyon at pipirmahan niya ang kontrata. Nagustuhan na ni Liwes Mingfeng ang lupain sa lungsod ng Binhai, ngunit ang presyo ay masyadong mataas. Narinig niya na ang pinakamayamang tao sa Haichen, si Li Tai Lei, ay bubuuan na ang lupaing ito, kaya ginamit niya ang kanyang mga koneksyon para hanapin si Qin Yue, umaasang makakuha ng sopas. Binigyan siya ni Qin Yue ng malamig na sulyap at sinabing, sino ang nagsabing hinanap kita? Natigilan si Li Weisming at namula ang kanyang mukha. Kumigup siya at sinabing, Miss Chin, hindi ka ba pumunta sa Chin Gyeon Pavilion para talakayin ang negosyo kasama ang Liwest family? Nagkibit balikat si Ching Yue at sinabing, pumunta kami rito para hanapin si Alex Dixon, hindi para dumalo sa iyong hapunan. Tumangala si Liwes Mingfeng sa gulat at halos maghinala na mali ang kanyang narinig. Paano may kinalaman ng isang basura sa sikat na Su Family sa Jing City? Malamig na nilingon ni Su Ching ang mga tao at sinabing, ngayon lang, hiniling mo kay Alex Dixon na hiwalayan. Mahusay iyon. Kung talagang pumayag siyang humiwalay sa Lewis family, handa akong pakasalan siya. Sa sandaling hamina ang kanyang boses, agad na tumalikod ang mga tao sa paligid. Maraming gulat na mga mata ang nakatingin sa kanya. Natulala si Liwes Mingfeng sa mismong lugar, at nabigla siya na hindi siya makapagsalita ng kahit isang salita. Ibinuko ni Li Tai Lei ang kanyang bibig sa gulat, maging ang kanyang panga ay malapit ng malaglag. Napakahina ng kanyang mga paa kaya't bumagsak siya sa lupa ng may plop. Nahulog siya sa lupa. Nagulat din ang grupo ng mga big shot sa Haicheng. Shock! Shock! Hindi naman sila nagkamali ng narinig diba? Ito ang anak na babae ng isang kilalang pamilya sa Jing City, ang anak na babae ng Su family. Hindi pa banggitin si Su Qingcheng, maging ang kanyang sekretarya, si Qin Yue, ay isang lubhang kagalang-galang na tao. Kahit na ang pinakamalaking tao sa Haicheng ay wala lang mga kwalifikasyon para talakayin ang negosyo kay Su Qingcheng. Kinailangan pa niyang masunuri na maghintay ng appointment. At ang walang katulad na marangal na anak na babae ng Su family ay talagang nagsabi na handa siyang pakasalan si Alex Dixon. Saglit na napuno ng mga tao ang corridor. Ito ay ganap na tahimik. Walang makakabalik sa kanila sa katinoan. Naghinala pa si Mark Lewis na nananaginip siya. Kinurot niya ang sarili. Ang unang nakabawi ay si Helena. Hindi niya kilala ang dalawang babaeng ito. Nang mabalitaan niyang payag ang babaeng ito na pakasalan si Alex Dixon, agad siyang nagalit at sinabing Puey, Walang kwentang tao lang si Alex Dixon. Kung gusto mo ng ganyang tao, dapat bulag ka. Bahagyang nagsalubong ang malalambot na kilay ni Su Qingqing at ang kanyang malamig na mga mata ay dumampi kay Helena. Malamig na sinaway ni Ching Yue, sampilan mo ang kanyang bibig isang itim na nakadamit na bodyguard sa tabi niya ay agad na pumunta sa harap at mabangis na hinawakan ang buhok ni Helena at Hinayla at binigyan siya ng isang sampal. Ah, sa sobrang takot ni Helena ay mabilis siyang umatras. Hindi niya akalay na ganoon na lang siya sakta ng kabilang partido. Napakayabang niya talaga. Sino ba talaga ang taong ito? Nagulat din si Lewis Mingfeng. Nilakasan niya ang sarili at gustong humakbang para pigilan sila. Gayunpaman, saktong paghakbang niya pasulong, hinarang siya ng dalawang bodyguard na nakaitim at itinulak sa gilid. Malamig na tumikim si Ching Yue. Tewes West Feng, sinakta ng taong ito si Boss Su. Dapat maturuan siya ng leksyon. Gusto mo bang madamay sa gulo na ito? Biglang nang ineg si Li Wes Mingfeng Feng at sinabing may nakakatakot ng iti, hindi, hindi ako nangangahas. Pagkatapos niyang magsalita, yumuko siya at umatras sa gilid. Taking gulat niya kaya namula ang mukha niya. Sa puso niya, patuloy niyang minumura si Helena. Ang matandang shrew na ito ay simpleng nililigawan si kamatayan. Ang kapangyarihan at impluensya ng Su family ay kahanga-hanga. Isang salita na lamang para sa kanila upang mawala ang pamilya Liwes. Ang maldita na ito ay nasaktan si Boss Su, at ngayon ay gusto niyang kaladkarin ang Lewis family sa gulo na ito. Anong salot? Mahigit isang dosenang bodyguard na nakaitimang agad na kumalat at pinalibutan si Helena. Isang malakas na sampal ang natanggap ni Helena, at sa sobrang takot niya ay halos mabasa niya ang kanyang pantalon. Ang sitwasyong ito ay mas malakas kaysa sa huling pagkakataon sa ospital. Wala nang oras para mag-react si Alex Dixon bago nakatanggap ng sampal si Helena. Mabilis siyang pumunta sa harap at sinabing, "Su Qingcheng, siya ang aking biyenan. Huwag kang magulo at hiling sa kanya na mga umatras." Direkta niyang tinawag siya sa kanyang pangalan na naging sanhi ng walang katulad na pagkagulat ni Li Mingfeng. Feng. Agad niyang itinaas ang ulo niya at tumingin. Matamis na umiti si Su Ching Cheng at masunurang sinabi, okay, makikinig ako sa iyo. Ikinumpas niya ang kanyang kamay at mabilis na umatras sa kanyang likuran ang isang dosenang bodyguard na nakaitim, na iwan lamang si Helena na may gulat na mukha habang siya ay nakaupo. Sa sobrang takot niya ay napabuga siya ng hangin. Mabilis na naglakad si Alex Dixon at tutulungan na sana ang kanyang binang bumangon mula sa lupa. Biglang may sumugod na figure at tinulungang bumangon muna si Helena. Jane. Tila natagpuan ni Helena ang kanyang tagapagligtas. Tinuro niya ang namamagang mukha niya at umiyak ng malakas. Sa wakas dumating ka na. Niyakap ng basurang ito ang isang babae at nahuli ko. Sinaktan pa nga nila ako. Kapag hindi ka dumating, mawawala ng buhay ang nanay mo. Napabuntong hininga si Alex Dixon at nagpaliwanag, Jane, ngayon lang hindi mo na kailangang sabihin. Namumula ang mga mata ni Jane Lee West habang malamig na nagsasalita. Hindi man lang siya nilingon at ginamit ang buong lakas niya para alalayan si Helena. Malamig niyang sinabi kay Alex Dixon, I am not worthy of you. Alex Dixon, after we go back, let's divorce. Abangan. Ang susunod na kabanata.